Hey everyone, welcome back dito sa aking YouTube channel. My name is Jay Gregorio, nakabisa ko dito sa Cavite and I help Filipino entrepreneurs on how to start, build, and scale their online business. And in this video, pag-uusapan natin is on how to scale your Facebook ads in 2024. And I believe yung approach na to is magiging applicable to sa mga susunod na taon. So napaka-importante kasi when it comes on Facebook ads, alam mo kung paano mo ipapag-grow, i-scale yung business mo, yung Facebook ads campaign mo to the next new level. Most Facebook ads advertisers is nahihirapan sa una pa lang at hindi sila umaabot on scaling. Kasi nga, may challenge, may problems dun sa ads nila and may mga bagay ka na dapat i-consider. Okay, kumbaga ito yung um, practical na opinion before ka mag-scale ng ads. Things to consider on running Facebook ads. Number one is yung product. Okay? Number two, landing page. Number three, AOV. And number four is the creative. So, pag-usapan muna natin yung number one, product. Okay? Yung product mo ba is something na bibilhin ng customer kapag nakita? Okay? Yung product mo ba is something na nakakapag-solve ng problems? Di ba? Nakakapag-provide ng solutions? And nakakapagbigay ng results dun sa mga taong gusto mong bentahan ng product or offer mo. Sabi nga ni Gary Vaynerchuk na walang maganda or magaling na marketing sa bad offer or a product. So kahit na gaano pa kaganda yung offer mo, yung product mo, mahihirapan kang ibenta kung in the first place is hindi mo na itama na dapat is ito is maibebenta ko or sellable yung product mo. Something na makakapag-provide ng value, makakapag-solve ng solutions, and makakapag-solve ng problems dun sa mga target audience mo. Okay, clear tayo daw. Number two is the landing page? Sa so, mga hindi pamilyar, what is landing page? Landing page is a type of website but ang kaibahan lang ng landing page dun sa website is ang purpose ng landing page is meron kang clear call to action or main goal na gustong ipagawa dun sa landing page mo. Let's say for example, product landing page. Um, puntahan mo yung website na Rose Skin Dot com and then once na nandun ka na sa website ng Rose King ko, puntahan mo yung product nila na itong um, plus routine. As you can see here, this is the best example of uh, landing page. Marami pang iba, pwede kong i-share sa iyo yung mga other idea. But ito best to, so check mo na natin to. Makikita mo sa landing page niya, sa so website nila, routine ano siya, routine set sa mga babae, syempre, yung target market nila. Tapos tapansin mo itong 25% off. I believe is ito is evergreen. So nandiyan na 'yan. Tapos instead of ilagay nila yung 299 dollar, okay? So inano in nila in initial strike through ang tawag dito. So ito yung actual value na nakikita mo 330 dollar dahil 25% off siya magiging $299 na lang yung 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 exact price. Okay? And then here 4.9 stars, authority, credibility ng offer mo. Also, dito makikita mo uh, ganda ng button niya, add to cart, clear. Pwede ka na magbayad ng prepayment, okay, nandyan. Using afterpay, iba't iba naman meron sa atin. Bill is and other payment system, posible yung ganito. Um, free shipping, globally, good. Try it risk-free. Ito maganda to. Ito risk, ano to, parang na, na, natatanggal mo yung, yung misconception na yung risk nandun sa sa customers. Kung risk-free. Okay? Try it risk-free for 90 days, 3 months. Instead of sabihin nilang 3 months na risk-free, try it for 3 months, mas nilagay, mas maganda na lagay mo yung 90 days para mas malaki yung, basta iba yung ano, iba yung difference ang mo yun. Kahit na same sila ng length. FDA cleared, okay, kung talagang FDA ka, okay, lagay mo. Tapos, short description, ano yung para saan ba yung product nila. Okay? Then dito meron ng mga parang ano to, parang mga uh, question and answer. Ayan. what is IPL? Sasagutin dito. Ayan, stand for. Tapos merong creative. So animation creative ang ginamit nila dito. Ito creative to guys. Dadaan tayo mamaya sa creative part. Pero dito palang grabe ang creative nila. O, naki, na, nade-demonstrate mo ng clear okay, yung product mo mismo paano masusolusyonan yung problems ng customers mo using the creative on the landing page pa lang. Okay? Uh, where can I use? Yung etong yung Lumi. Ayan. Ayan. So, tapos, scroll down mo lang. May videos sila dyan. Perfecto. Tapos, meron silang creative na talaga makakapag-hook ng attention. <laughs> Ayan. And then, ito. Small device, big impact. The Lumi difference. So dito, inindicate nila yung ano yung yung benefits ng ba, yung features, features and benefits na uh, takay nila diyan. So eto, ayan nakita mo, parang ganda nitong gawin kung meron kang mga product kahit na hindi naman device product ang ino-offer mo, pwede ito sa mga sa mga supplement or other product na ino-offer mo online kapag magki ka ng landing page. Importante ito. Okay? Mm, grabe ang copywriting. <laughs> solid, solid. Tapos, Eto, hindi masyadong hini-highlight kasi alam mo naman sa Facebook ads, bawal to. Pero, eto, sa landing page, nilagay nila to. ba? Diba? Pero, as in, ginagawa kasi ni Rosekin is hindi siya directly dun sa landing page. Dun yung ads. So, papunta siya dun sa website. So, kaya, safe to. And, avoid mo lang yung before and after. wag masyadong ipakita. Pero, no claims naman dito. So, approximately, ito yung ginagamit nila. Ayan, meron 5 to, 5 to 8 weeks. Ayan. Ayan, so tingin ko, okay, yun yung naging, ano nila, naging solution. Okay, ganda nito. Paano mag, 2 to 4 weeks, hindi siya yung parang over-promising yung before and after strategy nila. Okay, mapapansin mo, nung nag-scroll down ako, meron nag-pop up dito na call to action para makapag-add to cart ako. And then, scroll down natin, ayan, good to. Shaving, waxing, ganyan, Comparison, tapos Frequently Asked Questions, What's Included, Here, Clear, Warranty Guide, User Guide, Yan, Isip, Ayan, Grabe. Yan, tapos Testimonial sa baba, then Customer Review, Questions and Reviews. Ito mga, I believe, legit re reviews to, 916 legit reviews dun sa product page nila. Solid, solid eh, ano, you know? 4.9 stars based on ano to tapos as seen in ayan sa animation tapos ito naman yung parang recommended product so sa akin sobrang ano siguro 99.9% okay na solid talaga yung positioning ng product page nila landing page nila so yun sinasabi ko guys na before you scale importante na na-consider mo na ready na ba yung marketing system mo, landing page mo, website mo, funnel mo, para i-scale ang business mo. Alam mo na ba yung, yung meron ka namang enough data? Alam mo na ba yung conversion rate mo based on 100 purchase, 1,000 purchase, or 10,000 purchase? So, ang conversion rate, kailangan um, i-check mo siya from time to time. So, pwede mong i-check ang conversion rate kasi ng one day, one week, um, one month, and overall conversion rate para alam mo kung saan ka mag improve Okay? So, yun yung importante. So, isa yun sa mga kailangan mong i-consider, okay, landing page, importante na tama yung pagkaka-set up. Okay? Nandun lahat ng mga elements na kailangan para maibenta mo yung product mo. Okay? So, napaka-importante nito. Na Next thing is yung AOV na tinatabog or yung average order value. Baka ngayon mo lang to narinig or narinig na before pero explain ko na rin sa iyo ano ba yung AOV o yung average order value na tinatawag. So dito sa AOB na to, so sabihin natin kapag bumili ko ng 229, okay, let's say si Mrs. ko bumili. Tingnan natin kung meron silang AOB strategy, okay, or upselling strategy here, automatic. You might also love this, okay, dot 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 quick add. So instead of buying 229 US dollar tapos meron sila dito ang body lotion plus ganito. So parang makakasave ako ng ganyan, kano ba, $20. So, i-quick add ko na yan. So, mangyari dyan, so, hindi na $229 ang babayaran ko. Magiging $264 na bago ko magpunta don sa checkout. ba diba? So, ang goal kasi is mapataas natin yung order value kay para makover yung uh, marketing budget, advertising budget. Of course, mapataas din yung profit margin ng product natin, ng business natin. Okay? So, isa yon kung hindi ka gumagawa nun, I really suggest na pag-aralan mo kung paano ka makakapag upsell, recommend, okay, cross sell, down sell na tinatawag sa product na ino mo. And isa sa mga kilala ko na company na gumagawa ng AOV strategy is the Apple. Okay, so punta naman tayo sa apple.com.ph. Ayan, apple.com/ph para mapunta ka or put. Punta ka sa apple.com and then puntahan natin any device, pwede mong i Pero ito best example is MacBook Pro. Let's say, uh, mag-add to cart tayo. So, buy. Click natin to. Tapos, let's say, 16 inch. Max. Ayan. <laughs> add to cart natin. Then, let's say, ito. Grabe yung MacBook Pro, no? Ayan. So, ito. Dito pa lang, makikita mo, isa na to sa mga strategy para mapataas mo yung order value ng customers na gusto mong bentahan. So, instead of dere-derecho sa pag-checkout, naglagay pa sila dito ng tinatawag na ayan, upsell. So, gusto mo bang i-upgrade yung processor mo? Uh, max to 16 core. Ayan. So, plus 18,000. So, 219,000 plus 18,000, 249. Tapos, dito pa. Gusto mo bang i-upgrade yung memory mo? Click here. Di ba? Gusto mo bang i-upgrade? Ito, overkill na to. Tapos dito naman storage. Gusto mo bang i-upgrade yung storage ng MacBook mo? Let's say 2TB. 285 magti 300,000 na. Okay? Gusto mo bang i-install in na namin yung software para sa Let's say Final Cut Pro. Click here. Logic. Let's say skip na natin 'to. No thanks. Tapos i-click mo 'tong add to bag. 300,000 na 'to, guys. Ayan. Tapos, hindi pa tapos din, guys. Bukod sa na-upsell ka na niya, ayan. Meron pa siya dito all the essentials and then some, okay? Meron sila dito ang Apple Care which is um ito 3 years. Na-upsell ako nito before nung nag-purchase ako ng uh, MacBook Pro 16 inch ko 2019 'yon. Which is yung yung ginagamit ko until na 1 year subscription ng Apple Care Protection Plan. Sabi daw hindi ako nagbili sa online, uh, doon ako mismo sa Power Mac Center. Pero sa Power Mac Center, tatanungin ka rin ng guest special kapag Apple ang binibili mo, Ah uh, MacBook, ayan, um, iPad, yan tatanungin ka kung gusto mong i-avail yung Apple Care nila. Depende 'yon sa device na pupunin mo. Kapag mas mahal ang device, medyo mas mahal din yung Apple Care protection plan nila. Parang warranty 'to. Okay? So, hindi ko naman nagamit for a year kasi ay, lockdown doon. <laughs> kasi saka maingat naman ako sa gamit. Hindi ko siya talaga totally na gamit. Pero yung binayad ko, I believe 6,000 pesos 'yon. Automatic sa o oh, pupunta na rin sa Apple, 'di ba? So, yun yung, yun yung isa sa mga sinasabi ko na paano mo may increase yung, yung average order value or yung order value ng customers na kausap mo. ba diba? So, ang galing ng strategy. So, pag kinili ko to automatic, one 21,000 for 3 years naman to Ayan, o. Oh. Automatic na yon. Tapos, meron pa siyang USB adapter, which is 1,190. Thunderbolt, ayan. So, tapos, meron pa dito. Ang dami. <laughs> Eto guys, oh, polishing cloth, basahan guys, ah, basahan 1,100 pesos. Cloth, pam, pam, ano lang ng screen na yan. Ganong kalupit si Apple. Click natin na itong review. Okay. Tapos, punta tayo ngayon dito. Um, I-remove ko lang to, Ito yung tines ko ng nakaraan. Ayan. So, pre shipping. Okay? Good strategy. Instead na mag-add ka pa ng shipping. Alam pa pre shipping sila global eh. So, ako gagawin ko rin kasi nga laki na ng binili mo tapos hindi mo ba ipo Apple naman yan, ang laki ng uh, profit margin yan. So, sa isang device na bibilin mo, okay, or example, bibili ko ng Apple, ganyan, ito yung babayaran ko, 322,970 para dito sa specs na to, 16-inch MacBook Pro um, uh, M3 Max, ayan, with Apple Care Protection, 3 years. Ayan. So parang ano to, warranty talaga nila to. Paano mangyari sa MacBook mo papalitan nila 'yon. So safe ka pero kung maingat ka naman sa gamit, dila, remove mo na 'yan just in case lang. Parang sasakyan, 'di ba? Ganun din naman yung strategy nila, guys. So pag check out mo 'yan, ayun, ano free delivery. So nakuha mo yung idea, um ayun yung isang strategy para mapataas mo yung order value ng bibili dun sa product. So sobrang ano na, sobrang genius strategy and I believe lahat ng mga big company ginagawa na yon kahit brick and mortar, traditional business man yan or sa mga fast food restaurant, Jollibee, McDo, lagi tayong ina sir, regular or uh, upsize na po natin, lakihin na po natin yung french fries or yung drinks nyo po. Di ba? So, take note mo yon para, syempre, goal natin, mapalaki yung order, value, and revenue ng business natin para at least, Diba, meron tayong gagamitin sa ating pag-scale ng ating business. Number four you need to consider before you scale on Facebook ads is yung creative. Namimiss to ng karamihan, ang creative, iyan yung unang-unang nakikita ng customer okay, or potential customers dun sa ad mo. So kapag hindi compelling yung creative mo, ba diba, mataas yung chance na una, bababa yung CTR mo, baba kundi ang magki Magmamahal 'yung ad cost kasi nga hindi nakaka-grab ng attention 'yung ad copy mo. So kapag nakakapag nakakakuha ng ng attention 'yung copy mo, more clicks, 'di ba? Mas mataas ang CTR, mas maraming chance na makakita ng landing page mo na pwedeng bumili dun sa product na ino-offer mo. It's example etong um 'yung ano kanina, 'yung rose skin, 'di ba? So 'yun, 'yun 'yung ano, 'yun 'yung pinaka-best ngayon. Meron akong tracking na ginagamit, eto pakita ko lang sa iyo. Ah. So, ito, tinatra ko siya ngayon. Pero, meron akong isang example dito. Pakita ko. Game store. Ito. Sino nakaka-alam okay ng brand ng Juju? Ayan. Juju Lifestyle. So, ang um, last tracking ko sa kanila. So, ito. Last um, November, ito. 2023 to December 2. So, one week tracking. Click natin. So, ito yung one week tracking ko sa kanila. One week estimated revenue na na-generate ni Juju Okay, sa sa store niya din sa binebenta niyang product is 4.8 million. That's uh, USD. Ito yung peso. Imagine 4.8 million in one week. How much yung one month? Okay? Tapos average order value is ito average na to. 1,600 pesos. So, tingnan natin yung website niya kung magkano ba yung yung ino-offer niya. So, click natin yung website niya. And babalik tayo dun sa landing page Balik tayo sa landing page Guys, solid Pagpunta mo palang sa home page Mabook na yung attention mo Nandun lahat ng elements Get 10% off Questions Call free shipping Solid logo Brand colors Testimonials Clear call to action Animations Authority Game bundle Strategy Tapos Start your Juju lifestyle here Grabe, dito palang solid na Ganda ng brand color. Tapos ito, yung pinapakita niya, ayan. Um, ito, three steps. eh okay, para mas ma-visualize ng bibili. Na ito, ganito lang yung kaisig uh, inumin. Step one, step two, step three. Uh, may ba siya ng BBIP Club, BIP Club. Here, pre shipping. FDA approved. Here, nandito rin. Cash and delivery. Halal certified. Ayun, lagay mo. ISO. Solid. ISO na pala sila. So, check natin yung product. Siguro, click natin itong shop now. Tapos, i-check natin dito yung best selling nila. Okay. Sa best selling nila, ang lalabas here, ito. Sa best selling na 1,190. So, parang 1,200. But on average, naging 1,600. Kasi nga, meron silang iba't ibang product. Not sure kung gumagamit sila ng um, recommendation or upsell strategy. Ito, best to. Ayan. Let's say, click natin to. Ayan. Tapos, i-try natin i-proceed. Ito nga. Good. Ito na yan. So, dito na nila in-apply yan. So, instead of buying 1 box, 30 tablets, diba, bili ka na ng 2 box, 60 tablets, for only 2,299. So, parang makakasave ka ng 100 pesos. Okay? As, sorry, save 300. Ito nakalagay na pala. <laughs> Mali naman ang computation po. Yan. So, ako, kung alam ko na maraming bumibili ng product na to, maganda yung review, Marami nag-recommend sa akin. Yan, you know, nasolid yung review. Hindi na ako magdalalawang Para makasave ako ng 300 pesos, bibilin ko na yung 3 boxes. Kung meron ka namang extra, baka 3 boxes pa ang bilhin mo. Patulabirate siguro, sa 10 boxes na bumibili dito, meron bumibili na 2 boxes. Pag kaya naging 1,600 yung average order value ng bawat customer ni Juju. Okay, ni Juju Lifestyle, Juju Collagen. Okay, add to cart. Click natin sa ulit ah. ayan ha ah. okay meron pa to ayan so, add to cart continue to cart tingnan natin okay saan yung cart sorry hindi ka ata na add to cart eh um, click ko na lang to let's say one box add to cart ayan so ito yung pop up continue to cart then pop up ito 1-1 check out pre shipping siya So dito, ano na sa checkout, not sure kung mag, pag nag-place ako ng order, meron ba siyang parang um, upsell recommendation after mag-place ng order, not sure. Pero ito yun, kung mag-order ka, COD, ayan, add tip. Ah, uh, so 414, nice. Galing lang no? may tip. So siguro nagdala din na itong rider tip. <laughs> ayan, yan. solid, solid to, solid to guys sa akin. Um, um, para sa akin, 99.9. 100% ka yung, yung positioning, uh, messaging, uh, strategy dun sa landing page ng Juju Lifestyle. Kuha ka lang mga idea, sineryo ko sa ito para maka-gather ka ng idea. So, wala naman talagang originality. Mapapansin mo yung mga marketers, parang pieces yan pinapinag-combine-combine -combine, kaya nabuo yung isang strategy. Okay, walang original talaga. Nanggaling yan sa mga other, um, of course, siguro clients sila before, Research or case study, recommendation, ganoon naman nag-work yung strategy. So ako, kung ako mag-build ng brand or meron akong gustong i-model, doon ako talaga sa hmm, may resulta, doon sa proven na, na nakagawa na. Guys, last year 4.8 million in one week, Juju. Okay, not not sure kung magkano na kinikita. Nagbebenta nila ngayon per day or per month. Okay, so alam ko na mas nag-skill pa sila sa business sila. And then when it comes on creative, ayan, papakita ko sa iyo Facebook Ads Library. This ano naman to? Facebook Ads Library, ito yung pinaka popular na mga <laughs> pinupuntahan ng mga advertisers na gustong malaman kung ano yung nilalaman ng ads. Public naman to, guys. Select lang natin ng Philippines or pwede mong iselect yung all country. So, Juju Lifestyle, check natin. Tapos i-check din natin ito si Gross Kinko, Ayan. So, ang page nila, check natin. Ay, believe meron yung page dito here. Copy lang natin yung page name. Uh, hindi ko na alam yung page name nila. So, i-copy ko muna yung page name. Ayan. Copy ko lang. Tapos, i-search din natin dito sa library. Um, Juju Lifestyle. Mali at ang spelling. Spelling. Ayan. So, ayan. So, dito tayo sa... Okay, keyword. Keyword based site. Walang lumabas. Okay, ayan, meron na. So, meron silang multiple pages na ginagamit on running yung kanilang yung landing page nila, website nila, papunta rin sa one website, sa kanila lahat yan. One website, meron silang send message, meron multiple. Um, ayan, solid. Ito, creative. Sa creative nila, meron silang 35 creative. So, ibig sabihin, sipag nilang mag-create ng creative. And once na-target ka ni Juju, lifestyle kapag nag-like ka sa ads nila talagang maglalabas sa newsfeed mo retargeting marketing, ang dami nilang creative mga testimony na lalabas dun sa, sa, social media feed mo okay so ganun sila ka, ka sipag and of course hindi naman nagagawa yun ng isang tao lang team ang gumagawa nun okay so siguro masasuggest ko kung nagsisumala ka sa ads mo ay suggest uh, create one quality ad creative every single week na ipapublish mo dun sa sa ads mo. Weekly, dapat meron kang bagong creative. So, search naman natin si Rosekin Co. Keyword base na lang tayo. Check natin, 43. Na, dami, no? Sa so, ito yung binge nila. Dami, sa kanila nila ito. So, sa creative, oh, nice. Ito, yung tinatawag na user-generated content is popular yan. Pero, nakaka-hook -ok talaga ng attention. Ayan, <laughs> no? Grabe, before and after, hindi masyadong shinow. Ayan. Galing nila, hindi ko sure paano nila to napa-approve kasi sa policy bawal ipakita yung mga sensitive part ng ng skin, parts ng body, pero galing galing ng, ano nila ng marketer nila dito. Ayan. Solid, solid. Yun, yun guys, yung gusto kong i-consider mo, yung apat na yun, balikan natin. Number one is yung landing page mo. Before ka mag-scale ng ads mo, number one landing page consider mo yan, kailangan na ayos mo na yan. Um, product, okay, importante na kay product mo is sellable, irresistible, talaga hindi matatanggahan. Your creative, of course, yung creative and also yung AOV, yung pinaka-favorite ko yung, yung recommendation, upselling, cross-selling, downsell, dun sa sales process para mapataas mo yung order value ng, ng ads mo. And, or running ads, di ba? ang title nito is How to Scale Your Facebook Ads in 2024. Hindi pa tayo tapos. And meron akong isi-share sa'yo na two type of scaling. Meron tinatawag na horizontal okay, na scaling and then meron din naman yung vertical scaling. So para mas maging mabilis lang kapag pinagawa mo dyan is pinapalaki mo yung budget ng ads mo. So let's say ako magdala ako ng ads and gusto ko vertical scaling ang, ang gusto ko. So ang ko dito sa ads na to here, papalakingin ko yung mga budget dito. Here, ayan, makikita mo to. Ayan. I ang gagawin ko is i-increase ko lang yung budget. Ayan, here. Sum natin ng konti. Ito. So, ang gagawin ko ito increase. So, instead of uh, duplicating yung ad set, okay, kapag dinuplicate ko siya, let's say itong 1,000 or 1,600 na to, duplicate ko by 10. Ang ginagawa ng vertical scaling is, ski, okay, pinaparami mo yung ad set. Ngayon naman yung horizontal, pinapalaki mo yung budget of each ad set. Okay, clear? So, yun yung gagawin. Let's say eto, uh, check natin tong hyper performing ads, 1,000 daily. So, let's say gawin ko siyang um, 2,000 or 1,500. So, sa increase ng budget, hindi pwedeng um, 100% agad ng total budget mo yung kailangan mong gawin para, i, para ma skill mo yung, yung ads budget mo ang ma-advise ko is 10%, 5% to 10% ng total budget mo yung gagawin. Let's say, bukas, gusto kong 1,100. So, yun yung, yun yung mayayari. Ngayon, or dati, okay, manual yung ginagawa. So, ngayon, meron ng bagong feature si Facebook Ads na tinatawag na automatic scaling. Okay? So, mapapansin mo sa ads, not sure kung available na to sa'yo. So, check mo dito, guys. Meron ka makikita dito na budget scheduling. Ayan. So, ito yung tinatawag na um, horizontal scaling. So, dito, try budget scheduling. Click natin yan. Okay. Makikita mo dito, January 15, ayan, magraran to. Start on January 15. Okay. Gusto ko na every 5 p.m., okay, mag-increase. Kasi 5 p.m., yun yung time na maraming online or yun yung possible mar, mar marami kang maraming sales sa pumapasok sa business mo. So dito magde-decide ka tapos lalagin mo lang dito kung kailan siya e mag end Magde-decide ka how much yung daily budget na increase every day. So ito naman exact amount. So para hindi ka mahirapan kung gusto mo ng 5%, 10%, eto i-click dito mo na lang i mo na lang to, tapos i-define mo dito let's say 10%. Okay? Tapos kailan siya mag-e-end? So, bagayin siya January 16. Gusto mong tuloy-tuloy siya. Let's say, one week. So, lagi mo ng 23. Ayan. Tapos, mag end siya ng ganyan. Uh, okay na to. Pero ito yung start. 5 p.m. So, pwede natin start ng 0.4 or p.m. Tapos, 10% increase. Ayan. A day. Ayan. So, yun yung, ano, yun yung paraan para ma-scale mo na yung ads mo. So, ito, oh, pwede natin itong i-consider pero meron akong mga nagawa ng mga scaling strategy. So, 10% is good para sa akin uh, um, sa hyper-performing ads natin para daily uh, mag-i-increase ng 10% yung ating budget from Jan 15 to January 23. Okay? So, taposin good na yun. Then, i-publish mo na yung ads mo. So, dito meron din tinatawag na another time period. Ayan. So, ito, kalikan natin. So, kumaga multiple scaling ang pwede mong gawin on ads mo. So parang ang ginawa ni Facebook is tinutulungan na ni Facebook yung mga advertiser, Facebook ads advertiser, to spend more don sa advertising budget nila and hindi lang talaga mag-spend, tulungan talaga to automate yung scaling na part. Kasi kung mag ka ng ads mo, let's say nasa bakasyon ka, okay, mamasyal ka, and ikaw yung nag-handle ng ads mo, 'Di ba paano sa may, paano mo sa may scale kung nasa travel ka, let's say nasa Singapore ka, okay, walang signal or basta nasa tour ka. So sa tulong ng bagong features ng Facebook Ads, itong budget scheduling, okay, matutulungan ka niya to automatically scale your Facebook Ads nang hindi mo na kailangan pang bantayan. Okay guys, so hopefully nakakuha ka ng idea, nakakuha ka ng value dito sa shinare ko sa na na strategy on how to scale your Facebook ads in 2024 and beyond. Ginagawa na to matagal na. Okay? Wala pa yung 2024, matagal na itong ginagawa talaga ng mga marketers. And um, importante na i-implement po din to sa business or sa product mo, sa client mo. Um, na ibebenta online when it comes on Facebook ads importante to okay kahit na other advertising platform pa yan mapa TikTok YouTube ads or other pay-per-click platform, still, to scale your ads, importante na i-consider mo yung apat, kay apat na elements para mag-succeed ka dun sa binebenta mo. So maraming maraming salamat kung maraming natutunan or follow-up questions here on our topic. Let us know sa ibaba ng video na to. And if you are interested to learn more about Facebook ads, I highly recommend to subscribe on my channel. And also, meron din akong ilalagay na link sa ibaba ng video na to. Meron akong pre-Facebook group na ginawa, pre-tutorial, Tagalog tutorial, pre-Facebook group yon para at least hindi ka lang sa YouTube na nanonotify, nanonotify ka rin via Facebook group, dun sa Facebook. Of course, sa newsfeed mo, mag-join ka dun, mag-like ka lang ng mga post dun, participate para manotify ka every time I publish new updates dun sa ating pre-Facebook group, uh, Facebook ad tutorial community. So once again, this is Coach Jay. Maraming maraming salamat. Make today a better than yesterday. Keep safe and I will see you on the next one.